Sabi ng iba, baka ginagamit lang itong uh, props para sa scam na ginagawa nila at pang-torture pang po, pang-sindak doon sa mga tinotorture nila. O, lalo mga kababayan, lumalakas yung mga ebidensya na malamang napasok na po tayo ng Chinese military, yung People's Liberation Army ng uh, China dahil sa mga pogo. O ito ngayon yung mga balita mga kababayan Suspected uh, Chinese Military Medal More Gear Found in Pampanga Pugo Hub May nakuha pong Outstanding Service Medal ng isang Chinese Military sergeant. O yan po mga kababayan no? Oh. Talaga niya Mr. Maravillas Delicado Tama yung sabi ng ating Pangulong Bungbong Marcos, mga kababayan, na yung external threat sa ating bansa is worrisome. Dapat anya na maganda tayo, sabi ng ating Pangulong Bungbong. So, ibigay ko muna ito, mga kababayan, na balita sa inyo. Mga developments dito sa mga nakukuwang ebidensya. Una, mga Chinese military uniforms. Ngayon naman po, pati mga medals. Bata, uh, before ko mga kababayan, ibigay sa inyo yung full story ng balitang yan, click subscribe muna dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video at huwag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Sa mga naganap ng Malinis and spaces Fitness Gym, pumunta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL and Cebu Pacific and other airline companies, local and international. And bills payment for Meralco Bills, PLDT, etc. And Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor Security Bank Building, Landco Business Park, Legazpi City, Albay. For inquiries, look for Chilon Maravillas, contact number 908 -6553. 757 Yan po yung aming Innova Lagi na pong matao sa amin Yan po yung mga bago naming clients Napakaganda at napaka-colorful po at napakalinis ng aming gym Na-set up na rin po yung aming mga brand new gym equipments Ito naman po yung bago naming product na binibenta online Eye Glow Serum, whitening po siya. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect before and now. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa kanyang Facebook account, Riz Maravillas. Ngayon, ito naman po mga kababayan, uh, Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Painan po ito sa mga paints at paninigas ng mga kasukasuan. Ito naman po, AutoMax uh, Radiant Serum sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. try siya Red Mixed Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry, may anti-cancer properties. Yung mga inquiries ninyo, do na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa. Ayos na, ayos anya, Mr. Maravillas. O ngayon, balik tayo dito sa ating kwento na lumalala yung sitwasyon mga kababayan sa Pugo. So, importante na tutukan talaga ito ng ating gobyerno. May recommendation na nga po sa Congress na diretsyo na pong ipasara. Ibawal na totally ang operasyon ng Pogo dito sa ating bansa. Kasi nagiging security threat na po. May uh, pending bill na po sa ano pending bill sa Congress. So ito ngayon ang balita, mga kababayan, oh suspected military, Chinese military medal na at iba pang mga gamit ang nakuha sa uh, Puguhab sa Pampanga. Ayan po yung itsura. Oh. May markang Chinese, ano? Chinese na sulat. Sabi, it is an outstanding service medal for a Chinese military sergeant yan ang ng mga kababayan sa raid sa Puguhab sa Purac, uh, Pampanga na ginawa po ng PAOK. So ayon po sa Presidential Anti-Organized Crime Commission or PAOC, uh, sa pamamagitan ng kanilang tagapagsalita na si Winston John Casio, itong medalyada was found in one of the establishment uh, buildings while three more sets of PLA uniforms were discovered in various parts of the complex. Bringing the total to six. So, sabi ng iba, baka ginagamit lang itong uh, props para sa scam na ginagawa nila at pang-torture pang po, pang-sindak doon sa mga tinotorture nila. So, nakuha lang ito mga kababayan kahapon sa phase 3 po ng uh, hub. So, una rito, noong uh, Tuesday mga kababayan, sinabi ni Casio na the first three PLA uniforms and military pins were found over the establishment uh, dorms villas and offices ng June 10 last week yung uh, paok and joint uh, oper operatives po ng Philippine National Police uh, units nagsagawa po ng raid na nagresulta sa pagkahuli of over 190 individuals inside the pogo complex along Friendship Highway doon mga gababayan sa Angeles City So, ganon ka mga kababayan itong nadidiskobre ng ating mga authorities. Di ano niya, Mr. Marabilia, sa ginagawa ng ating uh, gobyerno ngayon. Ito na nga po, kailang siyempre na uh, pinag-evaluate nila ng mabuti. Hindi po padalos-dalos tayo. Kailangan pag-aralan natin yung ating mga aksyon. Pero sigurado na may mga actions na po na ginagawa ang ating pong uh, gobyerno. Para mapalaga mapangalagaan natin ang ating uh, national security from external threats. 'Yun ang ulit-ulit uh, na sinasabi ng ating pangulong Bongbong Marcos. Ito nga 'yung sinabi niya kahapon sa Independence Day celebration po. Sabi niya, "Filipinos will always defend Philippine territory." So tulad niya ng ating mga ninono, ang ating mga kababayan today will never shy away from defending the nation's territory." As he recognized those who sacrificed their lives for the country's freedom. So ito yung mensahe niya mismo, mga, ka, uh, mga kababayan, kahapon, as uh, si led di Parada ng Kalayaan 2024 sa Quirino Grandstand. So sabi ng ating Pangulo na yung event kahapon is a tribute sa ating mga bayani na nakipaglaban para sa independence ng ating uh, bansa, para sa ating kasarinlan. So sabi ng ating Pangulo, ang ating mga ninuno ay hindi umurong sa digmaan kaya tayo ay hindi hindi rin tatalikod sa tungkuling ipagtanggol ang ating uh, nasasakupan ipapakita natin niya sa buong mundo nang na tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukat sa lakas o yaman kung hindi uh, sa tunay na kaulugan at uh, katwiran ng ating uh, pinaglalaban so patama po yon mga kababayan sa China kasi yung uh, China nag, uh, mama, nagmamalaki sila kasi malaking bansa sila at uh, mayaman. So ang punto ng ating Pangulong Bungbong Marcos, hindi yan ang niya nasusukat yan. Nasusukat niya yan sa ipinaglalaban natin sa alab ng pag-ibig sa bayan at di matatawarang pagkakaisa ng ating mga mamamayan niya. So sabi ng ating Pangulo, sinisimbolo niya ng okasyon natin ngayon ang ating pagsisikap na maisabuhay sa, uh, sa puso ng mga bagong Pilipino na narito ngayon ang tunay na diwa ng kabayanihan, kalayaan at pag-asa. So sabi niya, patuloy anya nating tangkilikin at ipagmalaki ang ating pagiging Filipino. Tayo ay babangon at aangat bilang isang bansa na may malinaw na pananaw sa kinabukasang inaasam. Magsama-sama at tayo anya sa paglalakbay tungo sa isang mas maliwanag at masaganang bukas pagtatapos ng ating pangulong Bongbong Marcos. Kaya akay-akay ng ating pangulong Bongbong Marcos kahapon, mga kababayan ng isang bata, Cub Scout yata ito mga kababayan. Ah. Akay-akay niya. Yan yung ating pangulong Bongbong Marcos para i-inspire yung ating mga kabataan ng tunay na pag-ibig sa ating bayan. O, uh, di ba? Napakaganda yung ginawa ng ating Pangulong Bungbong Marcos. At sa pagmakabagbagdamdamin mga kababayan, itong nga uh, ginawa na flag racing ceremony ng ating mga sundalo sa gitna ng, ano, ng uh, dagat. Uh, tingnan ninyo to mga kababayan. Diyan sila sa Ayungin Shoal ay iskoda pala sa Sabina sa Nandoon ang BRP Magbanua nakabantay sa ating karagatan mga kababayan oh tingnan niyo. Abang uh, nakabantay din yung uh, Chinese ano vessel, ito yung China mga kababayan. Naga flood uh, racing po tayo doon yung ating mga kasundaluhan during the independence day celebration kahapon. Yan yung Coast Guard natin. Di ba kahanga-hanga po? ewi Iwinagayway nila ang ating bandila. Hindi sila nagpapasindak sa China. Handa sila mga kababayan na i-alay ang kanilang buhay para sa ating bayan, sa ating bansa. Para sa future generation po ng ating mga mamamayang Pilipino. So salute to our soldiers mga kababayan, ating mga magigiting na sundalo. Kaya yes, sabi ng ating Pangulong Bongbong, Filipinos will always defend Philippine territory. Hindi tulad ng sinabi ni Maudigs po, magpapakamatay ka anya dyan, tubig lang yan. <laughs> Matindi po. Gawin na lang anya ninyo kaming province. <laughs> Ganon. Yan yeah, po. Duterte on uh, the West Philippine Sea. Bakit tayo makikipagpatayan dyan sa tubig lang? <laughs> Yan yung sabi niya noong November 7, 2023. Si Inday, no comment palagi. Pero kay Pacquiao, may comment siya. Sa pag-serve uh, ng warrant of arrest kay Pacquiao, pangdadahas daw. Oo. Uh. Kay Bastik naman po, propaganda lang yan, anya. <laughs> Ganon sila, mga kababayan. Muti pa nga po si, ano, si... Noynoy -noy Aquino. Sabi noong July 2011, Malinaw ang paywating natin ngayon sa buong mundo. Ang sa Pilipinas ay sa Pilipinas. Ano sabi ni Maudig? Sabihin ko sa inyo, ibigay mo sa akin. Sabihin ko sa iyo, ayan, nagmura siya. Papi lang yan, itapon ko yan sa waste basket. sabi niya po sa uh, noong uh, May 5, 2021. Pero ang ating Pangulong Bongbong Marcos, tingnan ninyo ang sinasabi. We have on our side the 1982 unclosed and binding 20, 2016 arbitral award which affirm what is ours by legal right. Yan ang ating pangulo, isa ring magiting mga kababayan tulad ng ating mga bayani. Sabi niya, inulit niya kahapon, Filipinos don't yield. Kaya po si Commodore Tariela nalulungkot po sa behavior ng uh, ibang mga politiko? Yan po sabi niya. Tariela hates politicians, ma'am on West Philippine Sea issues. So sabi niya, ito mga politiko niya are quiet when it comes to China's actions dito sa West Philippine Sea. Pero anya, napakabilis nila, very vocal nila in defending the embattled religious leader na si Pastor Apollo Kibuloy. So dapat niya siguro i-check nila yung kanilang mga priorities, sabi po ni Commodore Tariela So malinaw na patama mga gababayan kay uh, dating Pangulong Digong at sa kanyang anak na si Inday na mabilis pa sa alas 4 na nag-react, binanatan yung uh, operasyon ng ating mga kapulisan at tinaw tinawag na sobra, excessive daw yung puwersang ginamit. <laughs> Ganyan sila. sabi po ni Tariela sa kanyang uh, post sa Twitter, uh, ex na ngayon, the never had any comments sa niya when the armed forces of the Philippines in the Philippine Coast Guard were subjected to inhuman and barbaric harassment while carrying out a medical evacuation sa Ayungin Shoal, sabi po ni Tariela. Pero anya, nang yung mansion ni Fugitive Pastor Kibuloy, was surrounded by the Philippine National Police, they had lengthy statements and even criticized the police efforts to arrest him. Tama, yun ang sinasabi natin po. At ngayon, may may statement si Super Ate Aimee Margos. Ganun din yung sinasabi. <laughs> at nakakaduda mga kababayan, bakit uh, nagkataon lang ba o talagang uh, sinadya niyang pumunta doon at alam niyang magsasagawa ng raid? <laughs> <laughs> nandun daw siya eh. Nagkataon daw na nandun niya ako sa dabaw. At uh, nakakatakot. Para ng war zone. Ganon mga na ang uh, sinabi ni Super Ate. So sabi ni Targiela, I find such a, a reaction paradoxical. And it makes one question, where their loyalty and interest really lie? Sana niya yung kanilang loyalty at uh, interest. So, pati mga kababayan si Commodore Tariela na na-confuse. <laughs> you see? Ayan man lang po, mga kababayan. Post your comments na lang kung ano yung masasabi ninyo sa mga kwentong ito. Ako po si Dante Maravillas. bye, -bye po. God bless.